anyakit di isamit na no sabong payla mabuya aglalo no awan sinsingana banglo nati agati wala ay lalaki lupan parutem nasa nasakit ay naken aglalong no awan kain kaakapen agnanayon at agkagairipen obyak day to'y biyag ay adaywan na di ka nga agbuteng ay mabuti nga ay aklunen na ay pangasim ay when matayak ket agibus to'y biyag kas man matnag tay to'y rinag tay lalaki nga agdaw-dawat ay asipayen nga agrigrigat masidek kaket ibturek ni ayat kas man na bang aran kay to'y riknak tanalinggap ko nain kaipatgan umay kangaruden nain tagrag-ragsak intana namin ti samkit ni ayan. Obyak day to'y biyag ay adaywan na di ka nga agbuteng ay mabuti nga ay aklunen na ay pangasim ay when matayak ket agibus to'y biyag kas man matnag day to'y riknak tay lalaki nga agdaw-dawat ay asipen nga agrigrigat umasidek kaket ibturem ni ayat kas man na bang aran day to'y riknak nanalinggap ko nain kaipatgan umay kangaruden tain tagrag-ragsak intana namin ti samit ni ayan.